Hello guys, kumusta po? Ano po kami? Pupunta po kami dito sa Turayog, sa Panganiban, Camarines, Norte. Bali, ano po yan, overlooking po yung view. So, samahan nyo po kami. Maganda po ron. Sa mga pictures nakikita po namin na maganda yung view. So, let's check it out kung ano po yung makikita natin. So, see you! Turayog view deck. Yes, maglalakad tayo ng 127 steps to reach that Turayog view deck. May handles, Georgette, ha? Mag-awa ka sa handle. Try tayo ng landscape. And yes guys, this is the last shots. I think 5 shots already done dito sa side na to ulit using my Sony. And sunset is gone. It's 6:04. Time check, 6:04. Tapos na yung ating landscape photography, syempre dito sa Turayog. Diba? Overlooking view. Lumalamig na po ang hangin. So, it's already 6 past. So, salamat sa mga nanonood at nagsasayang ng oras para panoorin ang mga vlogs natin, mga sinishare na video. Until susunod po ulit nating video. Salamat po. God bless everyone.